Storm surge is the abnormal rise in seawater level during a storm, measured as the height of water above the normal predicted astronomical tide. The surge is caused primarily by a storm's winds pushing water on shore. Ang mga dapat gawin bago dumating ang storm surge. Itago o ilagay sa plastic ang mga importanteng dokumento upang hindi ito mabasa. Ihanda ang mga pangunahing kailangan tulad ng mga sumusunod. Malinis na tubig, bigas na nakalagay sa isang plastic, instant food tulad ng sardinas, dilata, noodles at iba pa, flashlight, posporo o lighters, cellphone at extra battery. Maghanda ng emergency kit upang may magamit sa oras ng pangangailangan. Makipag-ugnayan sa opisyalis ng barangay upang maging handa sa paglikas. Maghanap ng isang mataas na lugar kung saan hindi ito maaabot ng tubig o ng naturang storm surge. Alamin ang mga emergency hotline ng inyong lugar tulad ng 911 at iba pa. Antabayanan ang lagay ng panahon. Makinig ng balita upang maging handa sa paglikas. Naka-off ang switch of fuse na kuryente ng inyong tahanan upang maiwasan ang isa pang sakuna. Sak na appliances sa inyong tahanan at siguraduhin hindi ito mababasa. Pumunta sa isang mataas na lugar o evacuation center. Manatiling nasa loob lamang hanggat masama pa ang lagay ng panahon. Subaybayan ang lagay ng panahon upang malaman kung tapos na ba ang nasabing storm surge. Siguraduhing ligtas ang inyong lugar bago bumalik sa nasalanta ng storm surge. Huwag basta-basta lumusong sa baha upang maiwasan ang aksidente at makakuha ng malubhang sakit. Magsuot ng protective gear bago linisin ang mga nagkalat na basura na sanhi ng storm surge.